Hi, okay guys, once again, this is Danny Pantaleon, the founder and leader ng It's Paybacks Time Extreme Team. So, sa last video na ginawa ko dun sa tutorial demo ng pag-edit ng Wix website ninyo, isa lang ang information na binago natin. So, I thought mas maganda na magkaroon ng point of contact. So, doon sa first one, wala. So, dito sa second one, nilagyan ko siya ng Facebook and Google Plus account. So, para ko yung may prospect na gusto pa kayong makontak o meron pa silang questions, pwede silang bumalik sa inyo. At least hindi na wala yung prospect. So, balikan ko yung website. So, that's my website. So, makikita nyo rito, it's paybackstime.com. Actually, binili ko yung domain yan. So, kaya personalized. So, nasa inyo kung gusto nyo bumili ng own domain o just use the free one. Doesn't matter. Okay, so ito yung unang website na ginawa natin. So, matatandaan nyo dun sa first one, ito lang ang binago natin. This one, it's Paybacks Time, which is the Linger username. So, ang ginawa ko, dinagdagan ko rin ito. Itong message na to. Mag-exclusive bonus para mas interesting and more attractive sa mga prospect natin na mag-join sa team natin. Other than mag-join sila sa ibang team. Okay? So, magkakaroon sila ng replicating website just like this one. So, ito yung dinagdag ko. Facebook account and Google Plus. So, yan, Facebook account nyo, ito Google Plus. So, kung wala kayong Google Plus, papakita ko sa inyo kung paano iburahin para hindi na siya nandyan. Okay? So, ang gagawin nyo lang, balik tayo sa Wix. So, punta kayo sa wix.com para ma-edit natin siya. So, nakalagin na ako. So, login lang kayo. Okay. So, makikita nyo dyan yung website na na-transfer ko sa inyo. Click nyo lang to. Okay, and click Edit Site. So, very simple lang to. Wait lang natin mag-load. Okay. So, just scroll down to the bottom. Okay. So, wala na kayong papakilaman. Kung hindi, ito lang. Okay. Click nyo lang yan. Okay. Makikita nyo yun. Settings. Click nyo yung settings. Okay. Tapos lalabas to. Click nyo yung organize icons. Okay. So, meron lang dalawang buttons dyan. So, kung ayaw nyo ng Google Plus, click nyo to para ma-delete. Pero kung meron kayong Google Plus account, better. Okay, so click nyo to. Makikita nyo yung link sa baba. So, ilagay nyo lang yung link nyo dyan. Okay, sa akin, facebook.com/danny.pantaleon. So, yun ang Facebook profile link ko. Okay, so yun lang ilalagay nyo. Then, okay. Same with Google Plus. This is my Google Plus link. So, kung wala ka nyan, just like I said, delete nyo na lang. Pero kung meron, punta kayo sa Google account nyo, sa Google Plus, then click nyo yung profile nyo, then kung nilalabas na link dito sa ibabaw, sa address, yun ang i-paste nyo rito. Okay? So just click OK. Okay. Close that one. Then hit save again. And after mag-save, hit publish para maging online ulit yung website nyo. Okay? So, ganun lang kasimple. Once again, this is Danny Pantaleon. Hopefully, gamitin nyo to ng tama. And, yeah, just consistency. Yun ang mahalaga. Okay? Dahil walang point na gagamitin yung website nito, bibigyan kayo ng website kung hindi nyo gagamitin. Okay? So, take massive action every day. That's all. Thank you.